si Samson Sumanting, shout out. Kay Crisilda Sumanting Gonzales, shout out sa'yo. 1, 2, 3, come on! Alright guys, good morning sa lahat. Ang oras natin ngayon guys ay alas 2. Alas 3:18 guys. Good morning sa lahat ng mga subaybay sa aking channel. Welcome to my YouTube channel guys. Sa mga manoy, manay, mga amigos, amigas, at sa mga tamatso, samahan ko sa gym. Ginawa ko itong video na to guys para nais ko lang mapaparating sa inyo yung pasasalamat ko sa mga nag-subscribe sa aking channel guys, kasi ang sobrang saya ko talaga guys dahil umabot niya sa ng 60 katao. 60 na katao yung subscriber ko guys, kaya parang ang sarap sa pakiramdam guys na umabot na siya ng 60. Almost mahigit isang buwan na akong nagbablog. Pero ang hirap talaga guys, kumuha ng subscribe. Ngayon, mag-shoutout ako sa mga nag-subscribe sa akin channel. Yung nababasa ko lang, yung nakikilala ko sila dahil yung iba nag-comment. Kaya shoutout ito. Basahin ko sa mga ni Urleto. Bernardina Sandoval from Bataan, shoutout. Ma'am, babae siguro to Bernardina Sandoval, from Bataan. Kasama ni Urli T. Malikay, salamat talaga bro sa iyong suporta. At kay Barbarian Vlog. Barbarian nakalagay, Barbarian Vlog from Bataan, samahan pa rin ni Urli. Salamat talaga ng marami. Shout out sa iyo. At kay Piri Marian Kumahig from Bataan pa rin siya guys, kasamahan ni Urli T. Malikay. Okay, maraming salamat talaga. Shout out sa iyo. Lalo na kay Urli T. Malikay talaga. From Quezon City. Shout out sa iyo bro. Salamat bro sa suporta. At pupunta naman tayo sa Cebu. Unang-una, shout out talaga sa kapatid ko dyan sa Cebu, sa mga Sumanting family. Una-una sa kanilang sa asawa ng kapatid ko na babae, si Samson Sumanting, shout out. Kay Crisilda Sumanting Gonzales, shout out sa iyo. At kay IG Sumanting from Cebu City, shout out sa iyo. Dahil support sa aming YouTube channel ko, kita-kita tayo dyan kung pero medyo pala rin ako. At kay kapatid niya si Il. Galing mo kumanta talaga. Parang ako lang dati. Joke. Wala na, laos na ako Dati medyo marunong lang ako kunti. Shout out sa iyo, Il. Tuloy mo lang yan. Ang ganda ng boses mo. At kay Crison Sumanting, shout out sa iyo dong. Sana mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel. Suportahan na rin sa YouTube channel ko dong. At kay Joey Sumanting, mga Sumanting family, shout out talaga lahat sa inyo. May anak ng isa siyang anak. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dong sa akin channel, mag-subscribe na para din sa suporta na rin. Kailangan ko talaga may sumusuporta sa akin channel. At kay Randy Daguhoy from Leyte. Daguhoy. Kung hindi, parang hindi kaya nag-subscribe subscribe na ako para bilang suporta na rin sa aking channel. Shout out sa iyo, Randy Daguhoy. At pagkasamahan ko sa gym, mga macho team, okay, mga kamacho team. Maraming salamat sa inyo. Ang basa ko lang talaga dito si Philip. Salamat talaga sa iyo dong. Nung nagbubuksing-buksing ko, kayong trainer ko, supportive ka talaga sa akin. Maraming salamat sa iyo. Shout out sa iyo, Philip. Hindi lang alam mo anong apelyido mo. Salamat sa iyo Shout out. At pupunta naman tayo sa Leyte. Sa mga apelyido ni Ate Odin mga Morales family. Si Ate Odin, nag-subscribe na rin sa akin channel. Maraming salamat talaga kay Manong Punyong at sa kanyang mga anak. Si Dodong, yung mga anak niya, Indoy, at si Alessandro Morales, at si shout out sa iyo Dong,
at kay Divin Morales, shout out sa iyo. At pupunta naman tayo sa Cebu. Basta lahat ng mga Morales mamili, shout out sa inyo lahat yan. From Leyte, Ilongos Leyte, Southern Leyte ba yun eh? Oh, Southern Leyte, kasi Southern Leyte yung misis ko eh. At pupunta naman tayo sa Bohol. Mga pamangkin ko dyan, mga Gonzales family at Cosikol family. Mga pamangkin ko, mga anak ni Cristina Gonzales Cosikol, shout out. Kay Chrislyn Cosikol, shout out. Nag-subscribe yata to sa akin eh, nakasubaybay palagi. Nagko-comment eh. Okay, hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe ka na. Saka ni Jody Cosikol, ayun ang apelyido na ngayon, nag-asawa na eh. Shout out sa iyo dahil, salamat sa suporta. At ni Monique, mga pamangkin ko lahat yan. At si Junli Cosikol, shout out sa iyo dong. Lagi kayong mag-iingat dyan sa panahon ngayon ni pandemic. Hindi natin nakikita ang kalaban natin. At pupunta naman tayo sa Iloilo yata yun eh. Barsulaso family. Pamangkin ko din si MM. MM pero iba yung nasa file niya sa kanyang Facebook account. Iba yung pangalan niya doon eh. MM. Barsulaso, nag-asawa na siya. MM Putanda yun ng dalaga pa. Pero ngayon nag-asawa na siya. MM Barsulaso. Shout out din sa kanyang asawa. Ingat kayo palagi dyan. At sana'y hindi kayo magsawang suporta sa akin channel. At sa mga Putanda family, shout out sa inyo dyan. Lahat. Si Charina Gonzales Putanda family. Gisa, shout out sa iyo. Sana suportahan mo yung aking YouTube channel. Okay guys, shout out ko na lahat yung mga nag-subscribe sa aking channel. Sa mga mag-subscribe pa, shout out sa inyong lahat. Sana suportahan niyo yung aking YouTube channel para tuloy-tuloy yung aking maibabahagi kwento ng aking buhay. Dahil napakalayo pa ang aking lalakbayin bago ako magiging ganap na vlogger. Dahil hindi rin kasi madaling kukunin lahat yung mga requirements na kailangan para ikay ma-unifies na dito. Napakahirap din talaga. Bago ako maging ganap na vlogger, kailangan makumpleto yung aking mga requirements. Kaya nangangailangan talaga ako sa inyo mga suporta. Okay guys, yan na muna kasi nagkakape muna ako eh. Yan o. Alas 3 na din no? Alas 3 na naman daling araw at ako'y bibiyahe na rin. Mamaya guys, pagdating ko doon sa pilahan namin, ng tricycle, kasi halos isang buwan, mahigit isang buwan na ako din nakabiyahe guys eh. Mga manay, amigas. Ipapakita ko na lang sa inyo doon pagdating ko kung ano na kaya ang itsura sa pilahan namin. No? Hindi mahigit isang buwan na nga ako din nakabiyahe. Kumustahin ko na rin yung mga kasamahan ko yung tricycle driver. At shout out na rin sa mga katuda ko. Ito lang sa trabaho ko, mga hanap buhay namin, klase ng aming hanap buhay bilang isang tricycle driver. Shout out sa inyong lahat. Lagi tayong mag-iingat sa ating pagmamaneho dahil sa kunting ni makasagi man o ano, abala pa, malaking kawalan sa atin. Kaya lubusin natin yung ating pag-iingat sa habang tayo'y nagmamaneho ng ating tricycle. Okay guys, dito na lang muna ang aking maibabahagi. Pero mamaya pagdating ko doon guys sa pila namin, ipapakita ko pa rin sa inyo. Okay guys, a few moments later guys. Bye. Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel guys. Ito guys, kararating ko lang na sa aming pilahan. Ito yung kaibigan ko. Hi. Nagkakape na guys. Ayan ayan. Kape daw guys. Yan. Kararating ko lang guys, ang oras natin ngayon ay 5:30. Yan, kakape na yung mga kasamahan ko guys. At yung iba, paradang tricycle dito guys, wala pa yung mga driver, baka mamaya-maya pa lang. Dito na ako sa pilahan namin guys, sa may gilid ng Heart Center along Matalino Street. Yan. Umalis ko sa bahay, 4:45 yata yan guys, pag-alis ko. Yun, kararating ko lang dito guys. Yung iba, nagkakape muna.
Yan. Hi Joe, good morning. Ay, kasama namin guys, cycle driver. Hello. Hello. Nag-prepare na rin yung mga nagtitinda dito guys. Yan. Hello. Vlog. Shout out sa'yo, pare. Yan. May mga nagtitinda dito guys. Walang problema pag nagutom ka. Ang problemahin na lang yung pambili. Kung may pambili ka. Pero mura lang yung mga paninda nila to guys. Mga mura lang to. May kanin na dito. Yan si Madam nagtinda. Hi. Hello. Yan, may mga paninda na sila dito guys. Yan oh. Mga kanin, ulam, mayroong yun, may mga itlog. Yan. Marami mabibili dito guys. Ang pambili na lang ang problemahin nyo. Okay guys. Mga manoy, mga manay. Yan. Yan, may mga nagtitinda dito guys. Okay. Shout out sa'yo ha. Ha. Yun. TRD na ito ngayon guys. Tag-improve na yung kanyang katayuan. Dati kasama namin tricycle driver, ngayon TRD na siya guys. Yan. Pangalan mo ka ba? Bro? Ha? Pangalan mo? Robert. Robert, Robert ba? Robert. Robert. Kukan. Okay, shout out sa'yo bro. Yung misis naman niya, talagang madiskarte talaga mga Pinoy. Okay. Okay, salamat sa inyo ha. Okay. Okay guys, balik tayo sa tricycle ko. Yung kaibigan ko eh. Pigo-pigo pa na ng kape dyan ah. Ayan guys, so. Madilim ah, di makikita. Dilim. Nagtago ka eh. Nagtago. Okay guys, ito na tayo. Ito yung pila namin dito guys. Marami na kami. Bagang maaga pa, kailangan makaumpisa ng maaga. Ito yung tricycle ko guys. Yan. Okay. Ay, shout out pala ng pamangkin ko dyan sa Canada. Shout out sa'yo pag napanood mo itong vlog ko na to, yung video na to, support na lang sa'yo. Ingat ka palagi dyan. Kahit malayo ka sa amin ay patuloy kaming nananalangin na sana iligtas ka palagi dyan sa Canada. Kahit malayo ka. Okay, dito na lang guys. At maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel.